Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Ang i-discuss ko naman ngayon ay isa pa rin sa mga operations na pagdating sa set, no? So umpisahan na natin, complement of a set. Okay. So kapag sinabing complement of a set, madali lang 'to kasi ang kailangan lang natin obserbahan yung mga elements. Ang mga elements ay yung mga nasa loob ng mga braces. Okay? So, dalawa yung set na meron tayo. Una, set U. Tawag natin dyan ay universal set. Pag sinabing universal set, naglalaman siya ng kumpletong elements. Ang set A naman ay isa lang sa mga subset ng set U. Pag sinabing subset ng set U, nanggaling lang yung mga laman niya dito. Okay? So, umpisa na natin magsagot. Ang hahanapin natin ngayon ay ang complement ng set A. So, para malaman natin na complement pala yung hinahanap, merong guhit na makikita sa taas. So, ito, ang ibig sabihin nito, complement ng A ang dapat nating sagutan. So, para masagutan natin yon, tignan mo yung laman ng set A. Ang laman ng set A ay 3 at 5, no? So, ang hahanapin natin, lahat ng mga nasa universal set, pero wala sa A. Uulitin ko. Lahat ng mga nasa universal set pero wala sa A. Para magawa natin yun na mabilis, yung 3 at 5 na nasa A, burahin na agad natin sa universal set. Anong natira? 1, 2, 4. So, ibig sabihin, ang ating complement ng set A ay ang 1, 2, 4. Ito yung mga elements na wala sa A pero nasa universal set. Another example, complement of set X. Complement of set X ang hahanapin kasi may nakita tayong prime sa taas o guhit sa taas. Okay? So, ganun pa rin yung konsepto. Tumingin ka sa universal set na to. Alamin mo ano yung mga nasa universal set pero wala sa set X naman. Ang laman ng set X natin ay A. So, ibig sabihin, nasa universal set pero wala sa X. So, tatanggalin lang natin yung A doon. Lahat ng natira, yun na yung complement. So, E, I, O, and U. Ito na yung complement ng set X. Another. Ano naman ang complement ng set P? Ayun, lagyan natin ulit ng prime sa taas. No? Complement of set P. May nakikita ka bang laman or element ng set P? Wala, tama. Tawag natin dyan empty set or null set. So, kung walang laman yung set P, ano ang aalisin natin sa set U? Wala rin, tama? So, ibig sabihin, ang complement ng set P ay ang 3, 6, 9, 12, at 15. Lahat ng yun ay complement niya. Lahat ng yun ay nakikita natin sa universal set at wala yon sa set P kasi wala namang laman yung set P. So, this is the the complement of set P. Okay? Let's have our last example. Hanapin ulit natin yung complement ng set T. Ang complement ng set T ay yung mga elements na nasa universal set pero wala sa set T. Tanggalin na natin yung laman ng T, 9 and 10. Anong natira? 7, 8, and 11. So, ito ang ating complement of set T. Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.